Morning guys. Dito po ngayon tayo sa paligid ng Philippine Arena. So this is our second Saturday brisk walking. Maganda po ang weather ngayon. Hello guys, good morning. After a short brisk walking, andito na po ngayon tayo sa bahay. Magbe-breakfast muna po tayo sandali at bibisitahin po natin yung mga halaman mo natin. Salamat po. Guys, prepare lang muna tayo ng ng morning breakfast.
guys, salamat at sarap ng morning breakfast po natin. So medyo pahinga muna tayo and then ikutin po natin yung mga halaman natin, checkin po natin. So antabayaran nyo lang po. Thank you. Hello guys, nag-ikot-ikot po na tayo, chinek natin ating halaman, so abangan nyo po yung mga susunod na video ko. So sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe on my channel.